today's video, gagawa tayo ng room tour. So, nandito kami ngayon sa Avida Towers, Davao. Dito kami nagstay ngayon for 3 days and 2 nights. Yeah. So, ito, pinapakita namin sa inyo yung napakakalat naming room. Inayos naman natin, girl. Medyo pinipare namin. So, yung one thing. Pag open po natin, makikita natin maraming cabinet. Ano ba laman ito? Sa mga sapatos ata to, girl, eh, no? Kaya mo yan, girl. Tapos, pagdating nyo dyan, table lang po yan. Nalagyan lang. Pasalubong. Ito, CR. CR, wait, open na. Here. May map sila. May blower. Yun. Lavatory. Siyempre, toilet. May heater din. Oo, may heater. Wow. Girl, kunin natin yan. Perfect. Parang feel ko cookies. What? Okay. Ito. May pa-design pa sila eh. No? May tissue rin na inano sila. Yeah, provide. Yes. So, what's next? Next, dining area. Yeah, May ayan. two Ang linis, chairs. diba? Yan. So, yan. Bumili kami kanina ng mga something-something dyan. Pag nagutom, And, ang kagandahan dito, girl, ang daming salamin. ay, oo, no? Gusto ng mga girls. Oh, pang girls siya talaga. Oh my God, tingnan mo naman yan. What? Sino ba nakahiga dyan kanina? May nakahiga po kasi dun kanina. Hoy, ikaw nakahiga dyan kanina. Ito po kasi dun. Ayan. Ayan, may so- cabinet din dito. Okay. Wait lang, wala pa nga tayo sa wifi. Ito pala tayo, girl. Ayan. Ayan. May wifi din. So, may mini table din dyan. So, Ang bilis ng wifi nila dito. Gano'n po kabilis, Subok na. Ate Jean? Subok na subok. Naka-upload na ako ng pictures. Feeling ko wag na rito kasi nandito yung gamit ko. Ayan, mga maleta lang naman. Huwag, pero binuksan. Dito. Ayan. TV. TV. And girl, alam mo, ang cute-cute ng ano nila ilaw. Oo, Pakita mo pakita nga. natin. Girl, hindi yan. Ayan. A, category A. Yeah. A. Girl, walang ganito sa Manila. Only in Davao. May pang dim, may pang ano yan. Yan. Tapos meron din sila dito yung caricature. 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 Oh my God! Wow! Ito, ayan. Diyan kami hihiga mamaya ni Jean. So, dito si Jean sa may ano. Dito ako, ha. Gitna. Wala na gitna ka. Ay, pakita natin yung view. So, ito yung view namin. Yan, ang pinili talaga namin. Ang ganda ng Garden. Garden kasi garden view yung pinili. Bakit Girl, ito yung swimming pool? hindi na nakikita yung ito sa silip ka na, girl. Kasi first time ko makita. Ayan. So, ayan yung view namin. So, ayan. May extra bed dito. Oo. Kasi tatlo nga kami. Yeah. So, dito yun. na tayo sa kitchen. So, ito, meron kami dito nga, nakakalat. Uy, yan. Girl, tignan mo naman yung tinitignan mo kung ano kami ito video ko. Ito, may nakakalat na sa kanina ba itong picture? Yan, ang upuan dyan. Huwag na natin pakita yan. Censored. Censored. In-lord mo yung girl. Oo. So, ito, may ganito. May ganito kami, pero wala. Masang kalat. Ano, electric. Induction. Oh my God! Ching! Ay, kompleto din. May pangluto. Girl, uwi na natin to. Mukhang matalim. Yan. So, meron din kami pang ano na. Ano yon girl? Ano yon? Gumagalaw yung mata ng camera. Napugot kami. Napugod. Yung bibig lang yung kite. Bilisan mo na! Ulitin mo nga! Sorry ko dito. Pakita ko dito. Okay. So, ito, may laboratory. Ang laboratory.
Ayan, mga ano. Talaga. Locker ko, chur. Meron din dito. Open. Ay, grabe ba? Hindi ko, puro tawa. Hindi na. So, ito din. Meron kami ganito. What do you call this one, videographer? Ano na tawag dyan? Laboratory. Ay, nakalimutan ko. May ganyan kami. Exhaust fan. Ayun. Ay, hindi. Hindi, exhaust yan. Sa usok. Ay, sa usok yan. Nakalimutan ko yung tawag. Ano na naman Tinutulak mo kasi ko dyan. Ayan. Oh, wow! So, ito, isang panty pala. Sige lang, ito yung isang baka tumawa. Wait lang, nakatalikod ka, girl. Ano ba gusto mo? Meron din kami dito. Wow! Ayan, toaster, kineso. Rice Girl, cooker. tingnan mo to, parang mamahalin, girl. Ay, oo nga. Iba. Tubig sa ref. Kasi ito ba to? Wala naman. Ayan. Ayan po yung mga kasama Ayan, sa meron din ganyan. ano namin. So, yung, pakita yung kitchen natin. Ayan. Ayan yung kitchen. Yan, ito yung kitchen. And, meron din. Oh. Free. Uy, ang ganda nito, girl. Parang ang sarap iuwi. Asukal yan, di ba? So, ayun lang. Yung ref. Ano yung laman ng ref? Ay, girl, wag mo na ipakita. Walang laman. Oh my Walang God. laman. Tubig. Water Like, girls lang. kami, tubig lang. So, yun. Pero ito ang pinakagusto talaga namin. The laboratory. Dito tayo para kitang-kita yung damit. OOTD. OOTD. Ang arte. So, that's it, mga katambay. So, don't forget to like, share, And subscribe for more updates, for more for more updates. So that's it, mga katambay. Don't forget to like, Share! and subscribe for more updates and more upcoming videos. Bye! Bye!